tungkol sa Philippine-American War. Though Amerikano yung nagdi-discuss dito, habang ine-examine ko siya kanina, hindi naman, somehow medyo neutral naman yung point of view niya. Okay, so tungkol sa Philippine-American War. So tingnan muna natin ito. Hey, Cypher here. Today I've got a special episode of Wars You've Never Heard of and Engaging Etymology. I'm going to show you how the mundane word boondocks is derived from one of America's longest and most brutal wars. A war that seems to have been forgotten by most, and misrepresented by so many of the people who mention it otherwise. It is the Philippine Insurrection, also known as the Moro War and the Philippine-American Wars. Seriously, the word boondocks comes from a war that raged from 1899 to 1913, a full 14 years. Now that it is 2016, Afghanistan has only now surpassed the length of this war, and is certainly more docile than what happened in the Philippines over a century ago. So let's dig into how this brutal war cemented the word boondocks into our language. During the Spanish-American War, the U.S. sought to capture Manila from the Spanish. There had been a strong independence movement in the Philippines prior to the war in 1896, and the U.S. accidentally helped to create the first Philippines Republic. The U.S. supported revolutionaries who were led by Emilio Aguinaldo in order to gain power over the island from the Spanish. But the U.S. did not support actual independence. When the treaty between Spain and the U.S. was signed, all the Philippines were formally annexed by the U.S. The newly formed republic that had established itself during the war refused to give in to American control, and so war began in 1899, with Filipinos trying to keep their independence while the U.S. attempted to assert power over its newly acquired territory. There was a large contingent of people who vehemently protested the taking of the Philippines in America. From famous figures like Andrew Carnegie to everyday people who decided to protest in the streets, it was a hotly contested subject. One could draw many parallels to the Vietnam War of 1964 to 1973, except for this war was longer and more brutal. The Philippine War turned nasty quickly. The first years of the insurrection were the worst. As soon as Aguinaldo declared war against the U.S. on February 4th, 1899, fighting began immediately. A day later, the largest battle happened in Manila as the U.S. took the city by force. The war sank into jungle warfare. Each campaign became reliant on increasing guerrilla tactics. It turned nasty, with campaigns to rout out suspected leaders of the insurrection, prison camps, torture, gruesome executions, and mass killings on the scale which really ought to be called genocide. The atrocities were compounded on both sides, but with the U.S. being the more powerful contender, they killed many more civilians than the other side. On numerous occasions, massacres happened where orders were given to simply kill anything that moved within a particular region. One general infamously ordered the killing of any boy who was old enough to carry a gun for the entire island of Samar, barring a particular enclave. Americans even resorted to the old imperial Spanish technique called the water cure, where they would funnel water down a person's throat until they either confessed or drowned. And the massacres, by the way, were just too numerous to even count. Eventually, Aguinaldo was captured in March of 1901. He appealed to the Filipinos to end the insurrection, but it was symbolic and certainly not the end. William Taft, who would later become president, came in as a governor a few months later, but held very little power in the islands. Instead, a terribly effective policy was instituted later that year. People on entire islands were rounded up into concentration camps, and if they refused, they were held to be in insurrection and often killed. By concentrating the population in a particular place, the U.S. Army could rout out any insurrectionaries. As part of this, the U.S. also burned crops and killed livestock, leading to massive famine that killed hundreds of thousands of Filipinos. And this is where the word boondocks comes in.
It means mountain in Tagalog, but Americans came to use it in reference to the area outside of the concentration camps. Seriously, the word boondocks originally entered the English language in relationship to very real and almost genocidal American concentration camps. The worst thing is, this policy of labeling the boondocks outside of concentration camps as insurrectionary was entirely effective. It broke the insurrection. Most islands were officially pacified in 1902. And that's where many historians end, but they failed to see how the war actually continued. Declaring victory and achieving it are two very different things. Yes, the worst of the fighting was over, but an even more radicalized group began to take over the insurrection. These were the Moros, and they were a fearsome group. They became known for attacking soldiers with their bolo knives and killing many before being felled in a hail of gunfire. It is like how many people imagined Viking berserkers, if imagination on that subject were actually to hold up to reality, but that's not the subject here. But seriously, the army even adopted the M1911 pistol specifically to kill Moros more easily. By the way, they were ethnically Muslim mostly. The insurrection continued well into 1913, with the US military and Filipino constabulary continually using concentration camps, raiding, and patrols to combat Moros. In a final climactic battle, after years of pushing the Moros into smaller and smaller regions, the last of them were fought in the Battle of Bud Bagsak, ending the war for good. Because of the length of this war and the horrid conditions of its victory, the American public was soured on the idea of imperialism, where in 1898 many had rallied around annexing territory. After years of contemptible warfare, most were done with the whole idea. It is because of the Philippines insurrection that the US chose not to pursue more expansion and did not annex any territory because of World War I. We were done with it. And that's pretty much where American expansionism ended, was in this brutal war. Because of the terrible news arriving from the Philippines of further and further atrocities, Americans adopted some of the lingo, including the word boondocks. It's truly fearful that such a mundane word can carry tinges of genocide and atrocity in its etymology. Makes you wonder what else lays hidden in our language. Well, actually I have a playlist for that. Or maybe you want to know more about American Small Wars. I've also created a playlist for that. Check those out if you would like, and don't forget to like and subscribe. Okay, so well, the good thing kahit again, no, kahit Amerikano yung nag-discuss ng docu na yun, somehow nakita or na-balance naman niya yung kanyang point of view. Okay, so dumako tayo rito sa ating discussion ngayon. Sa mga kapagbukas ng camera, kindly turn on your cameras. Okay, nakikita na yung PowerPoint presentation. Medyo mahaba tong PowerPoint na to, 105 slides. So baka 2 linggo natin talakayin to. Okay. So the title of our lecture for today is The American Colonial Era and the Japanese Interregnum. So again, the timeline is from 1898 to 1946. Okay? So una, no, ilan din yung nabanggit ko rin na tema. Ano nga ba yung reason or yung philosophy bakit tayo sasakupin ng mga Amerikano? So yung philosophy na itatawagin nating the manifest destiny. Okay, so what is that manifest destiny? So it is the idea that the United States of America is destined by God to expand its dominion and spread democracy and capitalism across the entire North American continent. Ito yung ginagamit na justification ng American colonial government, particularly ng American government noon, para panindigan yung kanilang expansionism policy. Though technically, iilan lang naman yung mga lugar na kung saan naging kolonya ng Amerika. I think there were only 4 na naging kolonya ng Amerika.
Yung una, yung Puerto Rico, yung Cuba, yung Guam, saka yung Pilipinas. Ilan lamang yung tayo apat lamang yung mga naging kolonya ng Amerika. Pero again, yung effects, no, yung yung lawak ng naging power ng Amerika despite the fact na hindi sila masyadong nag-expand ng kanilang lupain, napakalawak hanggang sa panahon ngayon, no. Well, alam niyo naman na hanggang sa panahon ngayon mahilig pa rin makialam ang Amerika sa affair ng ibang bansa. Okay, so as according to William McKinley, and I quote, "We need Hawaii just as much and a good deal more than we did in California. It is the manifest destiny." Manifest destiny din ang ginamit nila para sakupin ng Hawaii. Manifest destiny rin ang ginamit nilang propaganda, no, para sakupin ang Pilipinas. Actually, yung konseptong ito ng pananakop ng Amerika, parang naniniwala sila na they were destined to spread civilization, no, across the world. Okay, so that's manifest destiny. So ano nga ba talaga yung naging ano nga ba talaga yung nangyari, no, um doon sa ugnayan ng Amerika at ng Espanya. So ulitin ko, by 1898, noong mga panahon na yon, ng Espanya ang pinakamahinang bansa sa Europa. No, halos lahat ng mga bansa, halos lahat ng mga kolonyang sakop niya ay wala na sa kanya. Ang natitira na lamang sa kanya ay Puerto Rico, Cuba at ang Pilipinas. So ilan na lamang yon sa mga lugar na kanyang sakop. At nakitang paraan ng Amerika to expand, to start expanding his territory ay i-engage ang Espanya sa gera. Though hindi nga dinirektang salakayan ng Spain mismo, pero ang ginawa niya pinakialaman ng Estados Unidos yung mga kolonya ng Espanya, gaya ng Cuba, no, gaya ng Puerto Rico, at doon magisimula yung Spanish-American War. At aabot pa hanggang sa Pilipinas. Okay, so ano nga ba yung problema, no, pagdating sa Pilipinas? So ito yung binanggit ni President William McKinley at the time. No, we could not give them back to Spain, the Philippine Islands, okay? That would be cowardly and dishonorable. We could not turn them over to France or Germany. They are our commercial rivals in the Orient. That would be bad business and discreditable. So una, ano bang mapapala nila kapag sinakop nila ang Pilipinas? Ano nga ba mapapala nila pag sinakop nila yung mga islands sa Pacific? So dalawang island sa Pacific yung sinakop nila. Una yung Guam, then we have the Hawaii, then huli yung Pilipinas. So kung magkakarugtong ng mga island na yon sa Pacific ang kanilang kasakupin, yun yung kanilang magiging mga daanan, no, para pasukin ng Asian market. No, Guam, Hawaii, and Philippines. So Philippines ang pinakamalapit na jumping point para mapasok ang Asian market, no, para magkaroon ng market yung mga produktong Amerikano. Okay? So isa pang justification, no, na sinasabi ng mga Amerikano hinggil sa pananakop nila sa atin, no, na parang pinapalabas nila dito utang na loob natin sa kanila kung bakit nila tayo sinakop. Hanapin natin tong white man's burden na to. Yan. So thank you, Mr. Wikipedia, for providing us the basic information na kailangan namin. Yon. So the white man's burden. So basahin natin, no, itong white man's burden. Saan na ba yung text nito? Ang haba, punyeta. Okay. Sige. I-share tab ko na lang. Ang haba, ayoko na i-copy paste to. Okay. Nakikita na yung text. Guys, okay na? Medyo maliit. Okay, so well, sinasabi rito, well, take up the white man's burden, send forth the best you breed, go bind your sons to exile to serve your captives' need. To wait in heavy harness, unflooded folk and wild, your new caught sullen peoples, half devil and half child. So sino half devil and half child na yan?
yung mga taong sinasakop nila. Again, hindi naman talaga kasi tao ang trato nila sa atin. Okay, also, take up the white man's burden in patience to abide, to veil the threat of terror and check the show of pride by open speech and simple, 100 times made plain, to seek another's profit and work another's gain. So, wag na nating basahin ng buo ito. Pinapalabas nila na doon sa mga lugar na kanilang sinakop, especially yung tatlong lugar na binanggit ko, yung Puerto Rico, yung Cuba at Pilipinas, parang pinalalabas nila dito sa tulang ito ni Rudyard Kipling na utang na loob natin sa kanila kung bakit nila tayo sinakop. We are the white man's burden. Parang burden nila na tayo ay tulungan, burden nila na tayo ay turuan, burden nila na tayo ay i-civilize. No, parang ganyan din actually yung thinking ng mga Kastila, no, nung mga huling bahagi ng pananakop nila sa atin, na parang utang na napakalaki ng utang na loob natin sa kanila. Okay, so again, with this White Man's Burden, it is a poem written by Rudyard Kipling about the Filipino-American War, which exhorts the United States to assume colonial control of the Filipino people and their country. So dahil din dito, kumbaga parang kumbaga parang pambalance nila, since tinawag nila tayong burden, tatawagin nila tayong little brown brother. No? Ayun. Doon napipikon ako sa ilang mga netizen, no, nung may mga nakita ako na mga komentaryo nila, sinasabi nila bakit daw kasi sana raw noon pa pumayag na tayo na maging lalawigan ng Amerika, sana raw mas maunlad ang buhay ng mga Pilipino ngayon, bla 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 bla. Siyempre, ibang konteksto 'yon, 'di ba? Iba pa rin talaga pag malaya tayo. No, mas maganda na malaya tayo, hindi tayo minamaniobra ng mga dayuhan. Okay. Continue. So itong buhat-buhat ng figura ni Uncle Sam, no, ito yung mga tinatawag nilang half devil, half child. Okay? That's how they look at to their colonial subjects. Okay. So isa pang propaganda na inilabas ni President William McKinley to justify sa kanyang pananakop sa Pilipinas ay ang benevolent assimilation. Okay, so what's with this benevolent assimilation? It was announced by President William McKinley in the Philippines on January 4th, 1899, which stated that the United States of America's altruistic mission in acquiring the Philippines, self-sacrificing mission in connection with the white man's burden. Self-sacrificing. Kumbaga parang itataya nila yung sarili nila, maturuan lamang tayo. Okay? Next. So, as part of the benevolent assimilation, ito yung sinabi ni William McKinley, and I quote, "We have come not as invaders or conquerors, but as friends, to protect the natives in their homes, in their employment, and in their personal and religious rights." No, nandito raw sila para tulungan tayo, nandito raw sila para protektahan tayo. But what really happened? No? Okay, so next. So ngayon, dumako tayo sa Philippine-American War. So syempre, no, dahil nga sa hindi pagkilala ng Estados Unidos ng soberenya or kalayaan ng Pilipinas laban sa Espanya, as binili pa nila tayo mula sa Espanya, naglunsad, nagdeklara si President Emilio Aguinaldo ng digmaan laban sa mga Amerikano. Those pananaw ng mga Amerikano, ang tawag po rito ay pacification. No, bakit siya tinawag na pacification? Kasi ipapacify daw ng mga Amerikano ang mga rebelde. Again, it is a bias. No, ba't siya magiging bias? Kasi una, nandun tayo sa sarili nating lupain. Bakit tayo ipapacify sa sarili nating lupa? Sila yung mga dayuhan, sila yung sumako. Ganun din sa kung paano tayo tinitignan ng mga Espanyol.
Okay, wait lang ha. Okay. Isang tula na ginawa ng isang Amerikanong sundalo hinggil sa digmaang Pilipino-Amerikano. So ito yung title nito ay Civilize Them with a Crag. Babasahin ko ha. In the days of dopey dreams, happy, peaceful Philippines. When the bolo men were busy all night long. Sino yung mga bolo men? Tayo po yun. No? Kasi napakadami, makaramihan daw sa mga nakalaban nila ay may mga bolo. Bolo lang or mga itak yung kanilang mga gamit. When ladrones would steal and lie. Ladrones means rebel. When ladrones would steal and lie and Americanos die. Again, it is a biased poem. Then you heard the soldiers sing this evening song. Damn, damn, damn the insurrectos, cross-eyed kakyak ladrones. Underneath the starry flag, civilize them with a crag and return us to our own beloved homes. So parang sinasabi ito na ang pangunahing trabaho nila sa Pilipinas ay bigyan tayo ng sibilisasyon. Then after civilizing us, uwi na sila. Because it is basically their altruistic mission or the self-sacrificing mission. Okay, next. Ito no, I think nabanggit ito doon kanina sa doon sa YouTube video yung sa Balanggiga Massacre. No, may papanood ako sa inyo na video tungkol dito. Short video lang naman siya. Guys, nakikita na? Yes, sir. Yes. Asa nalan akat asa naman era pangarani na Amerikano na din nga Balanhiga sa massacre. Meron bisinto sa uno. Kadto nga pagkuan ng Amerikano nga niya. September 28, 1901. Nagtagumpay ang mga Samereño laban sa mga Amerikano sa Balanghiga, Samar. Tinawag ito ng mga Amerikano na Balanghiga Massacre, ang pinakamalaking pagkatalo ng United States Army mula nung Battle of the Little Bighorn noong 1876. Ngunit, para sa mga Pilipinong historiador, tinatawag natin ito na Balanghiga Conflict at ang tunay na Balanghiga Massacre raw ay nang balikan ng mga Amerikano ang mga Samareño. Ngunit, ano nga ba talaga, kuya? Liwanagin natin, nang pasukuin ng Pangulo ng Pilipinas na si General Emilio Aguinaldo noong March 1901, inakala ng marami na tapos na ang digmaang Pilipino-Amerikano. Ngunit, sa Samar, ginalit ng mga aksyon ng mga sundalong Amerikano ang ilang mga residente sa panahong matagal nang tapos ang pag-aani. Pagsunog sa mga pananim, pagbunot sa mga kamote, pagtrato sa mga kababaihan at pagkulong sa ilang mga kalalakihan. Nakatira kukaniran mga tanom, kakaras nira ang kuan, kamutis, gimbobor, ang susunog, ang mga humay. Nawawara na nira pagkaon. Wala naman lalaki nga makakatrabaho, kaya ito mga priso. Ang pag-atake ay pinlano mismo ng mga taga-Balanghiga. Ang utak nito, ang hepe ng pulisya na si Valeriano Abanador na sinasabing kasama sa larawan na ito ng mga sundalong kanyang binabalakan. Gabi ng September 27, nagkaroon ng posisyon ng sinasabing patay na mga bata dahil sa epidemya ng kolera kasama ang maraming mga kababaihan. Ipinasok sa simbahan ng posisyon. Yun pala
Ang mga babae ay mga lalaki na nagdisguise, nagtatago ng mga itak sa kanilang mga kasuotan at mga kabaong. Kinabukasan, September 28, matapos na agawan ni Abanador at mapabagsak sa sariling baril si Private Adolf Gamlin, nagpaputok, pinulot niya ang kanyang baston, iwinasiwas ito at sumigaw, "Atake! Mga balanghiga noon!" Tumunog ang kampana ng simbahan sa ganap na 6:20 a.m. Nilusob nila kapwa ang kumbento at ang kampo malapit sa munisipyo na mga pupungas-pungas pa at nag-aalmusal na mga kasapi ng Company C ng 9th U.S. Infantry Regiment. Matapos ang ilang sandali, ang pagpatay ay natigil nang ang bumangong si Gamlin kasamang isa pa ay nakaakyat ng gusali at nagpaputok sa mga Pilipino. Sa 74 na mga sundalong Amerikano, 36 ang namatay mismo sa labanan o killed in action na sinundan ng 8 pang kamatayan. 22 ang sugatan, 4 ang nawawala. 4 lang ang natirang walang sugat. Sa tinatayang 500 mga Pilipinong lumusob, 28 ang namatay, 22 ang sugatan. Bilang ganti, iniutos ni General Jacob Smith kay Major Littleton Waller, "I want no prisoners. I wish you to kill and burn. The more you kill and burn, the better it will please me. The interior of Samar must be made a howling wilderness." Iniutos na barilin ng mga taong 10 taong gulang pataas. Ayon sa ilang historiador, 50,000 ang pinatay ng mga Amerikano sa tinatawag na tunay na Balanghiga Massacre. Ito ang natatak sa mga Pilipino. Ngunit, ito ay isang eksaherasyon. Ayon na rin sa mga dokumentong nakuha ni Rolando Borinaga, autor ng aklat na The Balanghiga Conflict Revisited, at maging ang British writer na si Bob Cootey, autor ng Hang the Dogs, The True Tragic History of the Balanghiga Massacre. Bagamat nanunog ng mga bayan ng mga Amerikano, ang utos na pumatay ng pumatay ay hindi nila sinunod, countermanded. Bagamat may mga napatay sa retalyasyon ng mga Amerikano, ang pagkasunog ng mga ari-arian, kabuhayan at pagpatay sa mga hayop ang nagkaroon ng mas malaking epekto sa pagiging lugmok at walang-wala, waray-waray ng mga Samareño. Sa pagsunog sa Balanghiga, kinuha ng mga Amerikano ang 3 kampana na naging hudyat sa pagsalakay bilang war trophy ng kanilang tagumpay na maipagiganti ang kanilang mga napatay na bayani. Hanggang ngayon, issue pa rin na ni isa sa 3 kampana na inarbor ng mga Amerikano bilang war trophy. Ang 2 ay nasa isang kampo sa Wyoming, ang isa naman ay nasa isang base militar na Amerikano sa Korea, ay hindi pa rin na ibabalik sa nararapat nitong tahanan sa Balanghiga. Patuloy na ginagawang sariwa ang sugat na nilikha ng insidente. Ngunit sana, maalala din natin na ang Balanghiga ay katibayan ng giting, tapang at kakayahang magtagumpay ng mga Pilipino kahit sa napakalakas na kalaban. Ako po si Xiao Chua para sa Project Vinta, and that was Xiao Time. Okay, so hopefully you learned something about the Balanghiga Massacre. So yung totoong massacre dito is hindi yung pagkamatay ng mga Amerikano, kundi yung pagpatay nila sa mga Pilipino. No? Yung pagsabotahe sa kabuhayan ng mga kababayan natin ng mga panahon na yun. Okay, so balik tayo sa discussion. Okay, so that's the order of General Jacob Smith, no? So the more you burn and kill, the better you will please me. Though may pag-correct naman, no? Kahit paano. Okay, so yun lang. Yung kagandahan lang din doon sa dalawang nailabas na pag-aaral tungkol sa Balanghiga, nakita natin na hindi naman lahat ng Amerikano ay blind follower ni Jacob Smith. Though ang order talaga ay kill everyone over 10. Okay? Kung nakikita nyo rito sa ating slide. Okay, next one. So again, babalikan natin, yung nabanggit ko rin kanina sa ating discussion, yung old style, your old school way ng pag-torture or pagkapaamin sa mga sundalong nahuhuli nila. So ito yung tinatawag na water cure. You know, I think yung konteksto na ito ay nasa sa Batangas ito nung pinapaamin nila yung isang sundalo kung saan nagkukutak si General Miguel Malvar.
Okay. Next. So dahil nga sa atrocity na ito na inabot ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano, as according to a historian in 1970, si Luz Beminda Castro, tayo daw yung tinaguri ang the first Vietnam. Bakit the first Vietnam? Kasi tayo yung unang bansa sa Southeast Asia na pineste na itong mga Amerikano at na kung saan hundreds of thousands sa mga pinatay. Okay. Next. So ilan din sa mga larawang kuha ng mga ng mga namatay nung panahon ng Philippine-American War. Okay. Next. Again, isang halimbawa rin ng atrocity ng mga Amerikano nung panahon ng Philippine-American War, itong massacre ng Buddaho. Ito naman ay naganap sa Basilan. Noon na kung saan yung mga babae at mga bata, out of the estimated 800 to 1,000 Moros, only 6 have survived. Pinagpapatay nila itong mga to. Ang nangyari kasi rito, ba't nila pinagpapatay itong mga babae at mga bata? Hinahunting nila itong mga Moros na ito. Kasi ang ginawa ng mga Moros, nagtago sila sa mga kabahayan. So ang ginawa ng mga Amerikano ay kinalagkad nila lahat ng mga tao, palabas ng kanilang bahay, hinilera sila, tapos pinagbabaril sila. Okay? So as according to Mark Twain, napaka-inhuman ng ginawa. Si Mark Twain, isang journalist ng mga panahon na yan, napaka-inhuman ng ginawa nitong mga Amerikano na to. No? So, butchering these helpless people. Ika nga ni Mark Twain. Okay? So, stop muna tayo dito sa bahaging ito ng discussion. Then we will continue it next meeting. May meeting kami ng alas 4 ngayong araw. So I need to prepare things. Sorry sa maikling discussion natin ngayon. Okay, announcement ulit. Next week wala po tayo. So we will see each other again on June 23. Bali magkakasunod na yung mga time ng lecture natin. No? So June 23, June 30. Tapos yung presentations ninyo, start tayo ng June 7. No, para po dun sa mga journal na binigay ko. Tapusin ko itong lecture na ito ng June 23 saka ng June 30. And then June 7, kayo naman. No, tapusin yung discussion. At discussion tuloy, tapusin ninyo. Present na natin yung mga journal. Naibigay ko naman na yung 'di ba, yung pairing tapos pati yung schedule. So let's just follow it. Any question? Any question? Klaro naman yung discussion, malinaw naman. Sir, yung guidelines po na papabigay niyo po daw sa amin. Ano? Yung guidelines po na ipapabigay niyo daw po sa amin tungkol sa presentation po. Okay, nabanggit ko kanina, summary or important points stated in the journal, analysis, kung paano na-utilize yung mga sources, and then yung importance ng mga journal na ni-report ninyo sa kasaysayan. Ayun, ganun lang. Sir, parang review po. Parang review po ng review, journal. Exactly. Oo. Pero medyo natin yung content niya, kasi pinapakinggan ko rin yung mga ninyo, papakinggan ko rin yung mga report niyo ng maayos, yung content, yung nilalaman, no? Medyo mag-focus tayo sa nilalaman nung journal. Okay? So yun.